Right, what's up mga karuba? It's me again, your Karuba Mac, para sa isang panibagong vlog. Dito tayo ngayon sa Miyuki Works. Yan, kapag andito tayo, alam na kung anong gagawin dito. Meron tayong i-upgrade na piyesa na naman. Yan, bale, nabaklas na lahat yung mga piyesa. Yan. Ito, nalis na yung makina sa chassis. Ito yung bibiyakin. Crank shell. Pabalitan ng forge connecting rod, tapos full race balance. Ito naman yung specs ng makina. Ayan, Puma Racing na black 63mm stage 2 head RS8. Income yan din stage 2 din, 140cc 10 holes injector na RS8 throttle ba din dito. Yan, ay 34 pala, 34. Yan ang aming master Francis, yung chief mechanic. Assistant mechanic Billy Martin. Alright, ito ang master ng Axie, Edmond Pastor. Alright. Ayan, bibiyakin to mga karuba para may palitan yung connecting rod. Dito yung connecting rod eh, dito sa may compartment nito. Ayan. Nabuksan natin. Ayan, JVT. May kasama ng connecting pin yan. Tapos kapalitan din ng side bearing na sa loob. Fog brand. Ang gagamitin to natin lang is Motul GP Matic. Oh, ayun. Dito ka. Ayan. Tu. Shout out master. Ayan mga karuba, binibiyak na ni Master Billy ang bibiyakin. Gear oil to, starter, motor. Miyuki Works. Ayan, sa red speed nila papagawa yung sigunyal full race balance mga karuba. Mag-i-stay dito yung motor ko ng 2 araw siguro. Pero sabi ni master, isang buwan daw mag-i-stay yung motor ko dito ay. Kawain saan, di magpapagawa ka din? Oo, papabalance din ako. Papabalance ka din? Alright, kasin na daw master. Ayan yung motor niya. Yung New Salty 59 all stock, no mamati ka. Ayan lang natin mabaklas to, tapos bounce na tayo. Iwan natin dito yung motor. Pero wala mo ito. Tago mo sa kwarto yung aso. Tali niya lumabas. Ayan, pati si Ed mekaniko na rin. Mag-apply ka natin mekaniko. Magkano naman per demo, Ed? Magkano per demo dito? Mahal. Ang binabaklas yung side cover. May panggilid to eh, para maalis yung sigunyal. Yo. Mga gearings.
Martin Rodriguez. Ito ata yung idle gear no, master no? Idle gear. Idle gear yan. Yata. Ewan ko, di ko sure. Hindi pa lang, karami pa lang pinabaktas. Pinapalitan yan. Oo ah. Ano? Daming mga sprocket ba yan? Gearings. Papalitan na yan. Alright. Yeah. Yun na, lalabas na. Hugot. Yung tanggal na po yung sigunyal, mga karubs. Yun. Sigunyal. Yan. Ito yung full race balance mga karuba. Pagalitan ng bagong bearing, bagong connecting rod. Yan. Ano gagawin na ilay? Press in, press out. Pabalance na rin nada ako. Pwede ah. Sir, Hindi ka ng connecting rod, no, sir? yung palit akong Yan, maraming salamat Master Billy sa pagbaklas. At kay Master Francis, the chief mechanic. Ang master ng Miyoki virus. Dami ano, baklas no. Yo. Dami mga ano, gear. Yan mga karuba. Baklas na lahat. Mga ibang piyesa nandun. Yung sigunyal ipupunta nila sa red speed, papabalance nila, full race balance. Ayan, depende po kasi sa inyo mga karuba kung gusto nyo ng mag upstroke ng sigunyal. May plus 3, may plus 4. Sa atin stock lang, full race balance lang para hindi mabibrate tuwing high RPM mga karuba. 180cc pa din yung motor natin. Yung iba pag naglapas 3 plus 4, 200cc na yung mga yon. Tayo 180cc lang. Ayan. So sila Master Francis nang bahala dyan. Pupunta nila sa red speed. Update nyo na lang siguro ako pag nagawa na yung motor. Dito mag-i-stay yung motor ko eh. Ayan, so update ko na lang kayo sa susunod na mga bukas siguro. Ewan ko matapos na bukas or sa susunod na araw. Ayan, update na lang mga karuba. Right? The next day. Alright mga karuba, tapos na yung motor ko, nagawa na. Ayan, buo na. Hindi ko kasi na-video yung pagbuo kasi na sa work ako kanina. Mamaya i-explain ko yung mga pinaggagawa dito. Ayan, so testingin mo natin panda rin. Yan, gusto ko lang pala magpasalamat dito sa chief mechanic ng Miyoki Works. Master Francis, tapos kay Master Billy. Yan, may ginagawa ulit. Magpapamamo na naman tong motor na to. Hindi ko alam kung kanino to eh. NCCP yata to eh. Yan. Yan, umaandar na mga karuba. Yan Master, thank you ah. Master, busy. Alright, uwian na. Oh, ulan na. Ulan na. Putik na yan. Nabutan pa ako ng ulan mga karuba. Ayan, pauwi na tayo. Nakuha na natin itong motor. Tapos na siya. Huwag kang ulan na malakas sa may bandang Ramon, Villa Carmen, Cabulay.
Hindi makakapagsalita mga karuba. May na lang pag nasa open tayo na daan. Yan mga karuba. Dito na tayo sa bypass road. Palabas ng Cordon. Ayan. Ito naman papuntang Ramon, Kawayan. Ayan. Ito na yung motor natin. Nabuo na nga. Tapos nang ginawa nila Master Francis sa kanilang shop. Hindi ko lang kasi na-videoan yung pagbuo. Kasi nga nasa trabaho ako kanina. Ayan, Martes ko siya dinala. August 24 kahapon. Ngayon August 25 natapos ng mga bandang alauna ata yan. Kanina tumawag si Master Francis. Ayan, explain ko lang ulit yung mga pinaggagawa dito. Ayan, binaklas yung sigunyal. Pina full race balance natin. Ayan, tuloy engine refresh na rin yun. Babaklasin lahat yun. Black head, throttle body, lahat nabaklas yan. Pati swing arm, naalis yung buong makina sa chassis. Ayan, ayan, papanda rin natin ulit. Ayan, DS4 pipe. DS4 pipe. Ayan, so unang pandar ko pa lang sa kanya, napansin ko na na hindi na masyadong mabibrate, which is yun yung sakit ng scooter, mabibrate mga karuba. Ayan, so i-explain ko ngayon kung ano yung naitulong nung pinagawa natin. Ayan, pauwi na tayo. Nabutan tayo ng ulan kanina sa Victory, Santiago. Ayan, o. Alright, so bakit nga ba natin pina full race balance yung sigunyal niya? Para po hindi na masyadong mabibrate yung makina niya mga karuba tuwing high RPM. Arangkada normal lang yon yung vibration. Pero kapag nasa 100 plus ka na pataas kph, ayan, dun mo mararamdaman yung vibration ng makina. 180cc. And so yung load ng NMAX natin 180cc, yun pa rin. 65mm cylinder block, stage 2 na RS8 head 2219, stage 2 na cams. Yan, throttle body natin RS8 34mm, yung injector 140cc 10 holes. Tapos yung bago, pina full race balance natin yung sigunyal. Sa red speed nila binabalance mga karuba. Pinalatan natin ng forge connecting rod. Yan, set po yan na mabibili. JBT po yung pinalit natin na brand, JBT forge connecting rod. May kasama na din siyang connecting pin. Ayan, nasa yung screen yung price ng connecting rod tsaka connecting pin. Yan. Bale, ito nga pala yung picture ng sigunyal nung nabalance na siya. Yan, makikita nyo sa screen. Makikita nyo may tingga siya. Tinaniman po ng, ewan ko kung anong klaseng konyon. Bully ba yun? Ewan ko kung bakal yung tinanim mo ano. Basta yun, tinaniman yung sigunyal niya para may balance yung karga ng makina sa sigunyal. Yan. At bakit nga ba natin pinalitan ng forge connecting rod mga karuba? Para mas matibay po yung connecting rod natin. Forge, pag sinabing forge, mas matibay na bakal. Yan, hindi na siya mabibrate mga karuba. Pansin ko sa kanya, full race balance ng sigunyal mga karuba. Tuloy engine refresh na rin yon, kasi nga binaklas lahat. Pagmula sa block, sa head, throttle body, ayan, buong makina, biniyak yung crankshell para maalis yung sigunyal at ipabalance. Yun, stock ECU pa din po itong motor natin mga karuba. Yan, specs ng panggilid natin RS8 lahat,
puwera yung torque drive, half shift lang na TSMP. Sarap! Ayan, ano nga pala yung may tutulong nung pinagawa natin na binabalance yung sigunyal, full race balance. Ayan, dagdag power po sa makina at less vibration sa makina. Ayan, you know, bubunot mga karuba. Mas smooth na siya bumunot ngayon kaysa sa dati. Yung stock na connecting rod hindi pa na balance, mararamdaman mo yung vibration ng makina. Ngayon hindi na. Tinesting daw ni Master Francis to. Malakas sa gitna tsaka sa dulo daw. Sa akin parang okay naman lahat. Arangkada, gitna, dulo. Woo! Ngayong araw nakakasilaw ay. Yan. Shit. Yan, gusto ko lang pala magpasalamat sa gumawa ng motor natin, Master Francis tsaka kay Master Billy. Yan, 2 araw nilang ginawa. Ay, wala pa ata, 1 araw at kalahati ata. Yan, maraming salamat sa solid na gawa, Team Miyuki Works, sa ating chief mechanic Master Francis. Mga gusto pong magpagawa ng kanilang mga motor, PM nyo lang po yung messenger niya. Ayan, makikita nyo sa inyong screen yung Facebook ni, ay messenger pala, ni Master Francis. Yan, solid po gumawa yan mga karuba. Pag uwi nyo at pinatakbo nyo na yung motor nyo, mararamdaman nyo yung pagbabago sa ginawa sa motor nyo. Ayan, yung pinapalitan pa pala natin sa sigunyal, yung side bearing. Ayan, Fag po yung brand nya. Sarap. Sarap na naman yung biyahe ito mga karuba. Ayan, tsaka ko na ito itatap speed ulit pag nasa magandang daan tayo, tapos sa freeway. Yan yung upgrade natin sa motor natin para malaman ko may pinagbago ba sa performance. Pero unang sampa ko pa lang kanina nung pinatakbo ko dun sa may shop pa lang, sa mga kanto-kanto dun, naramdaman ko na yung pagbabago. Mas gumaan yung bunot nung makina. Yan, mas gumaan yung hatak, na lessen yung vibration, mas lumakas siya. Ayan, so yun lang mga karuba. Ang vlog natin ngayon, upgrade sa ating motor, na sabi ko naman na yung mga pinaggagawa sa motor ko. Maraming salamat sa pagnood sa vlog na ito. Upgrade, full race balance ng sigunyal ng NMAX natin. Alright, bago tayo mag-outro, play muna tayo sa screen ng mga shoutout. Ayan, habang nagpapatakbo ako mga karuba. Pauwi na tayo ng bahay.
hanggang dito na lang muna ulit ang ating vlog mga karuba. Maraming salamat sa mga solid subscribers natin dyan sa palaging pagnood ng ating mga vlog. Ayan, as always, yung sinasabi ko, mag-ingat tayo palagi, ride safe sa ating mga motorista. Peace out and love your karuba. See you sa next vlog.